Ang video na ito ay nagpapakita kung paano markahan at bumoto gamit ang ballot marking device. Ang mga botante na pipiliing bumoto sa isang vote center sa County ng San Diego ay mamarkahan ang kanilang mga seleksyon sa isang ballot marking device at ipiprint ang kanilang opisyal na balota gamit ang ipinares na printer. Ang mga device na ito ay hindi nakakonekta sa internet at hindi nagtatabi ng anumang impormasyon ng botante o mga pagpipilian sa pagboto. Pagdating sa isang vote center, ang mga botante ay makakatanggap at pupunan ang forma ng pag-check-in. Ang formang ito ay matatagpuan din sa stvote.com upang punan ng isang botante at dalhin sa isang vote center. Gagamitin ng manggagawa sa botohan ang formang ito upang i-check-in ang botante at beripikahin ang kanilang status ng rehistrasyon ng botante sa pamamagitan ng paggamit ng elektronikong poll book. Ang manggagawa sa botohan ay mag issue sa botante ng BMD ticket. Isusulat ng manggagawa sa botohan ang numero ng hurisdiksyon ng botante sa BMD ticket. Sinisiguro ng numero na ito na ang botante ay makakatanggap ng tamang balota ayon sa kung saan sila naninirahan upang ma-access ang balota ng botante ipapasok ng manggagawa sa botohan ang activation card sa card reader ng ballot marking device at ipapasok ang numero mula sa BMD ticket ng botante ilalabas nito ang tamang uri ng balota para sa botante tatanggalin ng manggagawa sa botohan ang kanilang activation card at sila ay hahakbang palayo ubang maipagpatuloy ng botante ang proseso ng pagboto. Maaaring i-customize ng botante ang kanilang nakikita gamit ang menu sa itaas ng screen. Itap ang wika na icon upang mapalitan ang wikang ipinapakita. Itap ang laki ng text na icon upang ipakita ang mas malaki o mas maliit na teksto. Itap ang tingnan icon para ayusin ang contrast ng screen. Maaaring magsagawa ng pagpili ang botante sa pamamagitan ng pag sa box ng kanilang preferensyang kandidato. Isang checkmark ang makikita sa tabi ng napiling kandidato. Upang palitan o kansilahin ang seleksyon, itatap muli ng botante ang pangalan ng kandidato para alisin sa pagkakapili at gumawa uli ng seleksyon. Hindi pa hihintulutan ng ballot marking device ang botante na bumoto ng higit pa sa isang contest. Makakalipat ang botante sa susunod na contest sa pamamagitan ng pagtap sa susunod na buton na nasa ibaba ng screen. Maaari ring itap ang nakaraan na buton para makabalik sa mga naunang contest. Kung mayroong available na mga karagdagang kandidato, makikita ito ng botante sa pamamagitan ng pagtap sa isa sa mga mag-scroll pataas o pababa na buton. Ang opsyon na isinulat ang kandidato ay magagamit sa pamamagitan ng pagtap sa isinulat lamang na opsyon mula sa listahan ng mga kandidato. Ang isang on-screen na keyboard ay magpapahintulot sa botante para i-type ang pangalan ng kanilang preferensyang kandidato mula sa sertipikadong listahan ng isinusulat lamang na mga kandidato na ibinigay ng vote center. Itap ang tanggapin na buton. Itatalaga ang boto bilang isang isinusulat lamang at ipinapakita ang pangalan kabilang sa mga pagpipilian ng mga kandidato. Sa kahit anumang oras, maaaring i-review ng botante ang kanilang mga seleksyon sa balota sa pamamagitan ng pagtap sa pagsusuri na buton sa ibaba ng screen. Makikita sa balot review ng botante ang kanilang mga seleksyon para sa lahat ng mga contest sa balota. Aalertuhan ng mga mensaheng babala ang botante kung mayroon mang issue sa balota tulad ng kulang na boto o blankong contest. Maaaring baguhin ng botante ang kahit anumang seleksyon nila sa pamamagitan ng pagtap mula sa review screen na direktang nagdadala sa botante sa kontes na iyon. Sa oras na kontento na sa kanilang mga napili, itatap ng botante ang iprint ang balota na buton sa review screen. Bago ang pagprint, ipapakita ng sistema ang panghuling mensaheng babala upang ipaalala sa botante na kailangang i-review muli ang balota at gumawa ng anumang pagwawasto. Kapag kontento na, kukumpirma ang botante sa pamamagitan ng pagtap sa Print Your Ballot na buton. Isang paunawa ang lalabas sa itaas ng screen na nagsasaad na ang inyong opisyal na balota ay naiprint na. Ihulog ang inyong balotang papel sa kahon ng balota, hindi ito isang resibo. Ang opisyal na balota ng botante ay magpiprint sa voting booth sa nakapares na printer. Ipapakita ng nakaprint na balota ang lahat ng mga seleksyon na pinili ng botante kasama ang isang secure na barcode na gamit sa pagtala ng mga resulta sa opisina ng tagapagrehistro. Walang kahit anumang impormasyon patungkol sa botante ang itinatabi ng secure na barcode na ito. Ilalagay ng botante ang kanilang balota sa loob ng pansikretong takip o sobre na ibinibigay ng manggagawa sa botohan. At ito ay dadalhin sa checkout station upang ideposito sa ballot box. Ang balota ay naihulog na kapag naideposito na ang naimprintang balota sa ballot box. Ang pag-scan at pagtabulate ng mga nilalaman ng ballot box ay gagawin sa opisina ng tagapagrehistro ng mga botante. Isa sa uli ng botante ang kanilang pansikretong takip kapag nagamit sa manggagawa ng botohan bago lumabas sa vote center ng county ng San Diego huwag kalimutan na kumuha ng inyong bumoto ako na sticker salamat sa inyong pagboto para sa wasto at tamang impormasyon patungkol sa pagboto sa county ng San Diego mangyaring kontakin ang opisina ng tagapagrehistro